Suntahan na ni. Dong! Ay, sa kanya dong, kaya mo kay na dong. Oh, no, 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 no. Ay, lagi na, lagi. Kaya mo kay na, di na magsilbi ni mo niya. Ay, kaya mo kayo. Naahaman na ka, naog niya. Taga kay ka niya, grabe kabog. Tawa na to, ha? Kabog kayo lagi na. Huwag na itong ano to, na makuha mong charger yung dapita. Oh, no, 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 no. Siya pa to, Taga ka niya. Uy! Oh, Uy! no, no, Uy! no, Uy! no. Uy! Agad! Oh! Charger din, hindi kuha di. Ay! Charger ko yan. Madlok mo ko kay... Abog mong kayo na ba si Mataga ka? Naman taong ka na. Charger mo na yung kuha di ay. Hindi nga ganyan ngapi kayo ko. Tanan ako ni Mumura magmusaka di. Ako kang gipungan. Ay, migo ko ta. Kung Mataga ka niya, ako na po iblimon. Kita na doon din. Isang mga tawhanan ni nga. Kuha rin kukuhan gani, charger gani. Saan may panglito ka ni? Hindi ka nag-alala lagi ko. Charger ba akong gikuha? Oh, charger di. Ay! Sige. Pinagukuhan kita. Nag-alala mong good ko dong. Kay, basi malaglag ka dyan. Naabog naman ha. Mo nang, migo man ta. 1 heart beta, na beta. Ni charger may iguan ay. Ito na ko eh.